Dapat isa kong higit na ano. Ang panligid sa Ano na? Yan na ito. lugit ka mo, ang tuwan yun. Ay, may isa ka nyo. Ang dahil. Ito dumog pala na wala ko kayo gusto nyo dahil. Gamit ako dito lang nito. Ano gusto siya kasi taas na yung mga dam sa taas. Kung saan mo bumoy ko yung Kabinet niya niya, isa ko, parang sa likod ko. Hindi mo kundi yun nagrenado mo, hindi ko hindi na yes, ano, Stevie Bayer.
Yan na sa baba. Sabi. Yun. Hindi. Oh, cellphone mo. Tapos. Iluwan. Ano pa? Ako mo ka lang. Yun na yun. Yung pen video mo? Yan, nakulong kami sa lugar. Uy, bukan na, ako nga na. Yan, ngayon. Wala ba? Dahil, kailangan mo ito. Madali sa takme, makaka-order na ako. Member na. Palaban mo ko yung blue. Uy! Pura kaya dumaan sa kaya kahit lang sa karit na kaya sa ito nga may hero yung design. Let somebody. Belum kau komentar. Belum tak ada. Ay,
Ay! Putang ina po shit! Hindi mo lang nagalabi yun. Ikaw! Tagang mula na. Iyan ang nakalimutan mo kasi iwan kitang bed. Iwan kitang Yo, ikaw sabi ko. Baga, dahil mo na kaya balisyon kitang pera. Start na bit. Start na bro. 50 na pa mo. Hello. Oh, pala. Uy, yun na yun. Uy! Putang di ba na ito? Dito puto mo. Ano ang darap? Hindi, nabanggit na ito. Hindi, hindi mo sabihin. Aray. Hindi sa ano. Uy! Puto! Ay, Utang din lang ako sa kaya. hindi ka nga nahiling. Alam mo ba? Pero parang sana. Ngayon, ginawa niya.
Go. Hindi ka talaga. Ikaw dyan, makikinig ako. Oo, sinabi ako makikinig. Naman kayang safe ka. Ay, sinyan! Ay, sinyan! Piso! Dumating yun, naka-excited na rin. Hindi ka talaga. Ang bullshit na ano. Kung nga happy pa rin na rin. Hindi ako happy ako. Hindi na yun yan. Wala ka mo, Brad. Eh, hold ka na. 30 minutes, 30 seconds lang na. Uy, Brad, tao. Sa window. Wow, inspirasyon o. Peace ang buhay dito sa ginagawa dyan eh. Ayaw mo, kumaka naman na ito. Uy, ito nga ito ko. Ayaw mo na anong oras yung gawin? Yung mga gulay, kasi yan eh. Ay, kanya lagi ba sa tumang babae? Okay, babae pa rin dito. Anak, usahan mo na. Sige na. Pa, ano yun? Ano naman? Sige na na. Panyo. Ay, puta nga! Yung nakaplot na ako. Kaya sa anak lang ito. Big na. Tangilang bubo. Kayo ka ulo. Gana daw. Itong baba, may benta kayo. Ang dubok na ito. Wala mo yung sipon mo. Ano pala na ito? Siguro. Uy! Claro. Nanya dah ini loh. Kurang na yaw dyan.
Dito ka lang po. Ano sabi nila? Ayun, si ano? Galit ka? Oh, hindi daw mo siya. Madami yung tanong yung magbatrap sa solusyon. Take back up. Ay, mga pagin. Ito sa pagin ko na. Yung bobi mo. Nakabay din yung solo. Bro, pa yun na. Simple ka kami. Ulit kami. Simple ka kami. Pero hindi ko sabihin. Ay! Ibigay. Ikat-set kaya tangan kay mataan. Pero madali pa siya na. Naman daw. Nakawala din ano. Ako tamawa. Ay, ako bumili ko lang. Ito kahit tipid na yung kahit. Hindi ka pa mag-dyan. Gusto ko tulad na kahit tipid. Kahit tayo ko rin siya ako siya. Wala na tayo bumba. Kailangan na natin mag-isipan. Thank you. Kapwa mahal siya. For you? What are you? Ay, puta kayaw na pala na. Puta kayaw na pala
Buka ko pala sa loob. Kahit ba't ako. Hindi ako nasa likod mo. Ano? Kasi yung bait. Shit! Tama eh, shit. Bullshit. Yan, sipon niyo. Kumalang na may bumig na rin. Ayun o, sa ulo, bro. Puta nga, yun siya. Pagkasin ka mo yan. Wala na pagkamilit kayo na yun. Ay, pagkuhay. Pero, wala na yan. 15 dapat. Uli na yun. Tawagin mo din ako ng uli. Ah! Ito, right. Ano din ang mga yan? May kasi ako. Ako kasi, Kaya? 500. Ayaw ba eh. Ano yung pwede ang babae na akal? Akala naman na ito. Ano naman ito? Ano na lang. Kasi Diamond na? Sir, may kasi nabaligan. Hindi mo kita daw? Wala naman, Chuk. Wala. Sarado. May mga sarado na. Usli naman ang cash. Duman sa kunya. Sa naman siya. Ayun, lugar eh. Naman na akong cash out. Kadik lang. Ako, nag-show. Ito ko na wait. Yes, wait. Kasi binibit. Tapos bakit? Ayaw ka na hype dyan. Nag-sniper na pala. Iwan niya ako. Iwan niya ako. Abang nagkita. Oo. Ayun. Neo, de Madero, nakapume. Alin, safety, diba, Brad? Kataon mo na inipis ba at mag-irok kayo na eh. May na, babe, isipira na. Dahil na. Yan pa yan, babe. Sige, araw. Yung po kay, ano, yung po, Brad. Paano ito isip na ito yun? I-slide ko na yan, babe. Ito, sige, dampuin ha. Uy! Kasing nahuli siya. Turuan na sila kita. Ayun na. Hindi ka ba? Safety. Yato sa lang yung vlog ko ba? Ayun na. Sige, ayun na. Buong daw. Buong number daw. Eh, puta pa. Buong daw. Kala ba na pala sa... Puta ka na eh. Data ko sa nag-body. Teka lang, ulog yung mas mo. Hindi ka sa naman. Ang Tagalog na ka na. Sila pa din.
Oo. Nagilid ka pala sa mga nawal sa iyo. Mura pa ka din mo. Yeah. Ayun na. Saka man sana natin ka. Eh. Ay! Dahil bro. Gawin na dyan yan. Oh, magaling. Ayun na dyan lang. Pati, bawa. SIC. Mani pa, sorry. What are you? Ito. Maniro. Yung mga gusto natin. Best bang ng bro? Galing mo. Ayun pa. Kuya, no, sa kang pinila. Order din doon na. Best bang na nga ito. Yun na naman sana. Sige, mura pala si Bito. Tado. Sa Barakuran, no? Barakuran. Ito connection mo. Ay, kung yung sa ano. Boko. Where you from, man? Ayun, ayun. Yan ay niya. Yan Ano mag-iito. yung Kaya na, yan ang naging ako dito. bawas. Ano si Euro? Naglaw ka lang, Tino. Naglaw ka lang. Dulu mo kutak tayo, bibirik na eh, kung kutak Dulu. Nawala ka ito. Nakang kaya sa pwede yun. Basta. Ito. Hindi ka. Ito yung
Nilagyan na sa baba yun. Bakit straight na naman ba? Ganun na daw. Sa ano ba mo? Sa parang pura? Sumimot lang kita. Naman na ako. Eh, nakaroon ka ng tulog. Yan, tulog. Sige lang, matbayo ka. Hindi sila matbayo. Hindi ko na yun. Buwas-buwas. Popcorn! Bang! Yan, ito sumbi mo. Extra na ko yun. Dahil na, dahil na, Para. Para na ako. dahil na. Ano na sa off, babe? 1-1. Imagine na mo yun. Ang tumas. Ba't yun? 1-1. I-max 3 mo sana yun. Hey, ano ba? Gusto ko ba ito? Kaya pa ba yan? Hindi ko na sa live. Hindi ko wala. Basta sa tray. Ito. Ayan. Oh, tignan na lang ito. Ano ko pwede? Oh, hindi na buto. Ano, mutakot kami. Hindi na kalit na. Utang ako. Ano? Wow! Shit, I'm gonna make my today. Bullshit. Bullshit. Dito na ako. Tigilin niya talaga dapat ditili ko.
Ay, nalulog! Nalulog! Ayan yun. Yun na. Saksak na yun. Ganito naman. Yun. Woo! Durog! Orang maganda na matutunan. Uy, yun na. Claro, bigyan. Puto ko si Ayun lang, makakapit yun. Ay, bye. Huwag ako boy. Siran. Ito siya umikaya pala na. Ikaw hype ko sa bago ka pa dyan, hindi ka nakatakan. Paano kayo tigaran mo? Sige yun. Puta na bitawulog ako. Usap ka lang, lugwayo. Puta kaya kahit po. Ayun na. Ito na abuso ko. Ito ba ba na? I guess this. Ayun, I guess this. Ano? Kaya ka mo yung Bakit mo kayo doon ang ano? Paano tumida lang ba? Hindi na daw. Hindi ka sa mo. Sasat ka. Yun na. Kita na, brado. Mamunggo na yun. Ito si Gusto Junior. mo yun? Gusto mo buhay ka dyan. Ikaw na ano? Gusto ka sa akin. Sige. Partito, kuha na ako. Partito. Napakakala yun. Hindi ka mag-iro niya ba? Hindi naman yun. Masin sa nakamatay. Then natin na nyo. Ay, puta ay! Basta naging injil ka yun. Nakulong pala ah. Nakulong. Pwede ba yan? Ano siya? Pwede ako, okay. Balay ito yun.
Province malaki. Puta kayo. Wala natin iyo. Senyor, napakamo sa natin. Ay! Wala talaga mag-video. Ay! Ay! Tayo, tayo! Ikaw mo rin ako. Nag-credit ko din ako. Ayan, ano ba? Sige ako nga, joke. Mag-give ka pa, no? Ay! Sabi pa rin! Puta ka nga. Saksak mo yun. Masalamig si Rada. Hindi mo trabaho pala nila ng bahay. Wala, mag-gambit. Basta ako. Right. Tiganap mo dyan, Faith. Taong Rada. Ay! Utang ako, Faith. Banda. Uli pa di ako nagawi pa di. Ubet. Ubet. Hindi ka nagot ako, ano, kanina, susag yung engine. Iyaw naman. Wala pa kayo. Wala, hindi ako pagkamutan mo kaya. Iyo. Putang ina nga yun. Oy! Ano ito? Nakapunin na po. Bakit ka mag-angos? Boom! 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 Sa ako na lang. Ito po, spot, ayan o.
Tagalog. Malas nga na yung shoot. Ganda, diba? Ay! Ano ba di? Uy, mga tinabot! Siya sa mata na. I-ship ka man. Ay! Utang din naman eh! 400 pa yun ang boy ko yun. Sila ito? Oh, 400. Utang nga eh, pala ko nga eh. Ganun ko ta. Ang ilan kasi. Ganun ko ba di? Kanan? Kung ako daw gusto nga, ito ko lang sa wow! Ay ka. Giyong ka. Ibrad. Sige na, babe. Ay! Ay! Teka, makaraya, Brad. Ayaw, ay. Ayun, sa bumba. Ah! Ay! Sige! Kapot! Sige! Yan! Pabulol mo yun! Tanginan mo ganyan! Puto na please mo na kumain. Magpapalito na ba? Maraming salamat. Nakabit na naman. Atras, babe! Nag-atras ka ba? Nag-atras ka ba tabi to? Dapat tao. Taway ba ito kamutas sa Uy! Utang ina nga yun. Ito, biwan ng video. Ito na. Deliver to you, babe. At nasa okay na. Ay, daway yun. Boring. Pero pag wala, ayaw. Ayan ako.
lupa. Pero na, sa do. Init. Nasa, yun ang ganito. Ha? Tawan to. Ayos ka. Ha? Kulang kang pera? Kulang kang pera? Dala, kasi. Hindi lang ang pinakan mo. Doon ka. Buta naglipat ang live. Ay. Ha? Da. Buot ang hay. Pero may itong message na
Yun. Bubo. So ano? Bibular. Ay, hindi ah. Sorry po. Ito, mga enchik na pinagayon kami kapatid. Mga enchik. Mga Koreano, ayo. Sage, pinagayon kang makeup. Dati Sinbay, dati. Lipo. Okay. Dati Sinbay, dati. Mataba. Kunya. Yung mga yung buganay. Yung mga, dati Sinbay ah. Pandugon na rin. Iyo. Kapando ko, di mama. Dati Sinbay ah. Gari sa ano yung akin pag sa Ome TV. So babae ito. So, Tulog sa ngipon na ayun. Korea na babae. Mukhang ilo. Ngipon. Don't hate Kenny. Kailan daw kailang ay? Kailan daw kailang ay? Ikas. Masilang ko ginabigti. Marbuanan. Pero pag lusin na alin, iiwan ito. Sana all. Bakit naman kinuha? Dapat patuloy ko kabalan. Kabalan na to. Pero may nakakapila ko. Pero pila ko ng pera. Walo. Bole. Yun ang kayo ng taha. Pero, diba? Pero ang taha. Pwede mo yan siya ay. May makasimana ko po yung ruta. Bago talaga sa ruta. Social talaga. Tulad. Madami. Pero ano pa ba yung preso ng panahon? Yung preso, katapos preso ko, ikikita ang pila ng sama. Preso,
Gawang mo na kan. Gusto ko na kumot. Gusto ko na nila. Basta Pilipino, Tagalog. Gusto na. Ay, harapin mo kaya. Awagan ko po ang kawayan. Ikaw mo ka doon, no? Nailing ka nga, nailing ko doon. Wala ka nga ito na. Matigaya ka na sa bigyan naman. Kaya wala to. Mami. Alam ko lang nga ba na. Nalala nga ito. Hindi na, naka-lights out. Wala naman ganun lights out. Wala naman. Bilang ko na. Wala itong kawan. Ginaladan ko na dun sa karabong. Sugma. Sabi mo ginaladan. Christmas gamit mo. Christmas na malagot doon ko. Sunod naman mga adik sa Facebook. Gagadanong ko. Sa Sabado. Ay sa Biyernes na. Ay, sa Miyerkules hindi. Ay, ano na na Lunes? Mga adik sa Facebook. Nagiling ng video, ang kaarat, tapos may chat. Para dami. Paano? Seryoso, dito mo. Crossfire. Coach Ma. So, art, basketball. Ako nasagutin ko coach. Kalmati ba yung katulad kan one day? Gano'n ka si Kyrie Botlow. Dog, sasalak-salak kung mga kapanyari ng Curry, Jordan Coach, Jordan. Bro. Seryo.
Punta kang hayop ka. Makulo ko na yung si ano, si Leo Tajas. Makulo ko na lang agad. Punta kang hayop ka. Bawal na yung pumugulo. Kamunay ka di karawan. Totoo to. Tatas ang mga hayop ka mo. Naribong ka mo. Ano nabulot na? Ribong ka mo nga ni. Ano yun hayop ka mo sa? Tagonok ko na. Ba't anong takang hayop ka? Ano? Ito, ikaw ka tagono. Iwan sa muya dumot. Binakay ko ayun. Ganit sa Ano doon? Iwan ang doon. Ako din soya mo. Ang binalik. Ano ko? Kanina na lalaki. Hirap naman. Hindi rin binigay. Ngayon pala dito na alam mo ko dyan. Siguro ko na. Lagot mo sa out. Name at Kinder Elementary High School. Nandiyan mo sa Pamigano. Name at. Ano yung libro? Ano sabi kita? Tigot ko ng labit. Dahil, dito sa tigit. Ano, ako nag-video. Ayun! to open. Mas kasi ko ang yung may sabon. Sa mga skado. Utang gatas na lasang dagat. Ito mabakal.
Ha? Thank you. Harap. Orun. Just lang. Nag-group kasi kung kaya mo mo. Alat na mo. Inumin na mo galing na yun. Nawagan mo. Visit online. No, sige. Tetap ba? Ay, apa na? Visit online. Nagkikiga ko nga. Wag na yung pag-argue kayo. Ay, tayo. Ha? Sundayin mag-argue kayo. So, ang sirap na yun. Hilaw na ano, ang palaya. No. Liit mo sa kanya po. Yan yung Ano yung pati? Uy! Okay.
Paano nga nito ba yung ito? Iba ng kulay yun. Iba ng kulay yun.
Tulog na. Uy, downstairs! Ano ako sagot kita kay name? Alvin. Alvin. Uy! Mura kung makuya. Wala kami. Wala ka lagod. Uy. Wala. Open sawan. Oh, ito nga eh. No. Mabalik na gud ako. Sa yung gido. Pero sa ang ginalay mo bawi ka mo sa ko. So, isipin lang mo, ilang ako. Din na mga hindi na yung snake na makabul. Dahil na snake, pero tayo na ang pot. Wala din ang nalagod. Wala, ano, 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 Sige. ano ka lagod? Hindi naman ka ba, Bek? Hindi ako na yun. Ano mo? Martin pa. Wala yun. Oo mo. Mano ang Facebook? Hindi ako. Hindi mo ko balik mo araw ko. Ay, puta man na. Ang pala ka pala. Bago niya, ano, nakapakan ka? Ano, ang babae? Wala akong bigbigat ko. Bora ko doon sa giti-giti. Ben!
Oh, Si ano ba yung magana nila si dulo niya, nalagyan niya pababa, nalagyan ang nagsunod yung biktima na, nalagyan, pagpapatusayan ni Bulaw. Nalagyan suwayan ni Bulaw, nahapong sa ito. Parang ito din na, nalagyan ba na siya ng pagamaan, nalagyan suwayan ni Bulaw. Kasi tulad ba suwayan ni Bulaw, kara kung sa ito. dahil lumasawa ako. Sige nga. Dua. Sudali ko naman din minum. Kayo kayo magura na. Kukuha ka na, identity. Matwente din ito sa festival. Sorry. Na may ano, kaplido. Boma, saan yun eh? Nakaplido, iba naman na kayo. Kapira kami. Mura ko nang yung angko, mga ano ko kayo eh. Mura ko nang gito na eh, may siyam na ay, may 22 VIP. Iyo! Ay, kaya ka matubod. Sino ko eh? Di na ulit ako ni Ging. Bago ay, ano yun eh, sarong patag, pero morado. Dahil huwag kang magugulat. Bebe. Yung mga baga. Siguro talaga yung iba dito. Bakit may nagaling ka? Gusto ko na sabi na makaiba kita. Gusto ninyo maawan, di na ang alis na. Manupatin ka na. Amis ka na. Gusto kong magdakdak na. Gusto kong nagsaplot na. Wala ka pa ma. Ay natin balog na. Pagkakas na. Birthday. Ay, saan mo ba yan? Ano yung bilin daw? Waiting for the... Uy, yun na pala. Uy, subadil ni Tanggol! Supistol ni Tanggol oh! Binakal ko! Pasler ka ano? Tapos hintayin yan. Oh! Ah, di pa mo pala nagigibo. Ano? Explain. Bixel, Explain. Ay, ano mo yung Tor, Tor, Tor. Rom. Majakpat mo nalagad akong tulong VIP. Ang matalong VIP, sir. Mga patal, mura pa mo na lang ano, okay, di mo na ako majakpat. Subok ka ng tendo. Ako tulala ka mo sa ano, video. Ilan TV, and bawang TV ka po. Ibu na ba eh? Ilang tayo? 12, 12! Tapos ano, iPhone. Or kung sa rampas.
word? Nga, Val. Ano mo? Wala mo. Ay, 16 sabi mo po. Makalibong niya talaga. Magtarang. Ano kay Tanggol? Yan, nasa Tanggol. Hindi naman kung ganahan. That's your password. Si Tanggol ang kalaban nito. Matik na matatawag ka mo. Start the game, please. And let's go, fight. Oo, bunyi so badi kong Tanggol. Muli pa siya mo, cintay yun. Dawa sa'yo mo, video. Muli pa na ko, bunyi sa buraha. Ano maninimil kami ito na garmin? Uy. Eh, paano may gamit na siya? Sir, paano may gamit na sir? Ano siya? Ano ginawa din sniper? Nakatarapag namin. Uy! Patay na si Tanggol! Sa pistol na putang iba mo ng gamit. Oh, si sniper! Siya ka kay Tanggol! Ang putang angal. Siya po. Anong yaw? Ang matibay. Ang nakababot ka na kay sniper! Uy, likas! Uli ka, boy! Siya kung sa pistol ni Tanggol. Pinay ko ni Tanggol! Niluway! Ayaw na ba si baby? Dos na oh. Pistulan ni si Tanggol, di mo kaya? Ano? Dos na dyan, boy. Uy, wala ko sa liit na niya. Hello? Siya gawa, si Big, ano nga, si Bubu. Ano po po, naman sa dragon. Ayun! Uy. Luwas na kay Tanggol! Huli na si Tanggol! Uy, dito ka. Uy! Nakamukha Tanggol, nalalagit na si Tanggol! Wala ka. Ito po kami na. Mani. Iigaw ka niyo. Ako ba na siya? Ako lang. Iigaw! Di kayo! Isip kang buhay. Ito na kayo, men. Ay, ano? Bomba ka! Bomba ka, pal! Uy! Nakabukang Tanggol! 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 U
naman eh. Ayun pa. Tatlo. Ayun. Wala. Tanggol, sa likod mo! Ala ka dyan, Tanggol. Uyan na si David. Yuk. Kaya. Uy, si Tanggol kaya to. Dito mamamatay yung gat nandito si Cardo. Uy, Ganyan ko rin yun ha. Ba't? uy, di putak ka. Tanggol. Parehas ang buhay sa David. Sino kaya? Yan si Ramon, ginagil. Si Ramon. Ito si Ramon, gaganon ka ka Ramon. Ang ina mo Ramon! Ayun na, katapusan ng iyong buhay. Namatay si Rod. Diba? Ayun. Lugi siya gamit kang ngayo. Pak! Sinalis ni David. Ay, puta ka! Nakahiling ako ibuboy, dinaya ako. Putang busog. So, magandang David. Mukha man nga niya ako, ano, Yung bola kaya. putang duling. Di pa yung kulo ng tanggol. Bilis na lang ako. Ay. Wala ako kapatid. Bakit may sugat na? Bakit may sugat? Tanggol, ikaw! Ay, ito. Tanggol! Putang tanggol! Tanggol, ikaw! Bakit makulit? Ah! Gusto mo nang magiging Sinangat mo din ako. Yung ba ni David na ito? David! Uy! Uy, ito. Kunin na si Tanggol! Wala ka mo kay Tanggol! Isod! Pero ito yung tanong ba dito mga majijigan mo daw. Gusto nyo? May laban na pagtotoo. Di ako, hindi na ako lalo. Boy, likod! Anong ginagawa mo dyan? Boy, likod mo, boy! Yan ako dyan! Yan ako dyan! David! Ako na nagpapalit sa akin. David! Ang ina nyo, ramboy na eh! Hanggang sa baba. Ay, putang warang bala! Aro. Kumain na ko. Sa kano, di mo, kaya warang bala. Ano na? Pak! Bobo! Pinakabot pa si Tanggol ka din. Ala ka mo dyan, ubus ito. Wala ba yung pa? Mga bobo, mga bobo. Wala kayo mga bata.
Uy, yan dyan, boy. Subok sa likod mo. Baby, umi ako. Yung pa, umi ka wala Hindi naman ako dyan. men. Hoy! Ang ina mo! Huwag pa ako, iba na lang. Hindi ba na naman? Oh! Yo, digsi mong guloy. Kumili ka. Hindi naman ako. Wala. Wala ka dyan. Ay, puta ka! Ay! Ganun pa. Puta, bigputi ka. Palawan. Kasi ako yung tanggol. Ako na pala hindi David. Ako naman ang bolo. Ulo mo nga, ibang jijigan. Tambol. Ah! Atras! Atras, kababayan! Atras! Kasi kaya naman. Ah! Atras! Andiyan na si Tanggol, yung Davida! Babawin niya si David. Dadaling ka sa impyerno. Dito. Ay, putak ka. Naiga ko po, nag-umpisa na po. Tulog ko nga ipong. Alawi ko na. Alawi. Naglib ako po ah. Naglib ako na nagbibigay lang. Ang bola. Itambol. Tanggol ba ako si David? Uy! Ano niya magbibigay si David? Itambol. Sa walit tao lang po nila. Mati. Darap sa akin giraray. Ay, no. Ako pa nang bali yung dulo. Magdarap po ka na. Okay, nakapit ko. Ay ala! Ay nakiblit! Oo, talaga mo. It's a prank! Saka sa ano, nastil naman doon. Pakakakakaka! Bago ka. Marino, huli ako kayo! Ito. Hindi ko na hiling na. Yung ko na yung smoke Kamay mo. Sabi mo. Dahil na, arakyutan. Mga Yo. puta ka mo. Ibiyak na naman kita. Hindi mo na nakira. Okay ako. Ay, naswaro mo si Tanggol. Wala. Tignan mo ko yung pag-isa. What's hard on my head? Marino, yan na si ano, si... Yan na si Ramon. Sinatsak niya pala si ano. Marino, boy! Yung kuya. Anong ulo ni? Yung giray! Halo yun, bakit iakong na si Ramon? Si Ramon yung tabatlo. Start! Away kang gagawin sa ano, si Ramon. May tanggol. Ba, nalagod ako sa tipo. Ano naman? Ito na, uli na si ano, si... Ano, ang tama na tulog ako, boy! May Diyos ka! Pakakaka! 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 Oo, bobo ka. Gudo! Okay, Pakakaka! Ay, okay, sulog! okay. Balik kami. Nako.
boy, di kaya pakabantay. Madalas na boy. Uli na si Tanggol. Pakak, iso din ang gudon. Hindi na ako dito pinong. Utak ka. Utak ka. Utak ka. Ito yung balik. Yun na ba yun? Uy! Iso! Anong ganun pa? Yan, ganun mo yan. Makaw mo na po. Ano mo yun mo ko? Para makabon. Ako din na may lap plus na yun. Gawa ng money. Gawa ng paro. Uy! Nice. Wala din bilhin mo. Ay, nice. Okay. Wow, my big face. Yan ako nakakula. Uy, kita boy. Like, Latan ako yung gilid mo yun. Ako po ba ito? Sige boy.
Sabi. Hindi ko ba ito na ito? Sabi. Yan na, Noel. Hindi ka lang maganda na. Wala yan ang long. Stay. Stay. First right now. Nilala boy! Primero. Ako din yung Hindi ko boy, taro naman doon na. Iso! Gabi. Likod, likod! Ang table Ayun. lang nga. Ako sa likod. Nalili mo kung ang gilid mo na. Apat na sinabi. Ah? Puta mo na, ikinamatik ka doon. Gabi. Sige, sige, sige! Sige ako para pagkatan. Araw. Tingnan ka doon! Ano nga yun? Kala ko ako mga... Dejan boy! Ako gilid mo na 80. Wala. Puta mo na yun. Naman, ganun na. Bulong win-win. Kasi Hindi ko nga yun. Sa likod!
Padita kiss ko raw. Ewan pala ako. Uy, Ikugot mo nga. akin dyan binet ka. Good, very good. Ilan din ang gusto doon? Hindi. Sarupa, rimas, minang ipala. Ulo diloy ko. Utang warsewa sa kayo. Pangina. Warsewa sa kao. Las Pilga na. Okay. Okay. Las Pil, tigde. Ay, hindi Las na. Pil. Ayaw mo. Kaya si Sage. Okay. Kapaw. Sarupa na yun nung Hindi ka ba? Agora nga, ito mo. Dito ko na, sir. Wala pa mo sa kuya. Start. Start. Pilit ba? May Start na. Ay, natasing tulak ko. Dahil na. Yeah, start na. Diyan na po. Say, pira na sa nao. Tapos, Pwede ka manood? Oh, yun na yan. Sige, tuloy ka nga. Yan. hi boy. First kill. Second kill grade na ito. Utang ina. Utang ina ng binet ko. Ako ruwan. Ako. Wala, sige. Lang abot. Dua ka. Sira abot. Bakit na 88? Which one? Ay, naman, ay, ganun dito. Basta,
Shabil-an. Anong tulo sa Mayo? Para sa pangalan ni Buyo Rabat. Makina 88. Ayun ang height, 88 pa. Putang. Ha? Ako na ako. Una, si ano nga to? Hindi, gulon mo. Ay, sumakali na dumaan. Ay, dumaan. Saka mo yung mga bigrata. Pag nabato, saka mo si Dave. Eh, ano yung boss? Ako ang bilis mo, ano? Yan, ay, pagpapaano ko sabi ako. Ito kami lang siya. Kaya mo muna ito sa kanya ako. Open sa to. Kuan, nakikos-kos, Tungto, ano nito? Kus na kami. Ano nito? Kus. Magano ka na eh? Ay, si Patang, si Patang. Da, pakong ko Patang, sabi niya sa tapon. Ano ba kus? Ano mo sabi eh? Nangunta mo, hindi Patang. Ay, si Patang na, hindi mo dito makaputla. Ano? Kota mo yun. Hindi ba kanya nung, hindi ka makakantara mo, talap si tao.
kumain bukas. Matapos lang ako. Balik-balik ako sa bago ko. MTC ako. Kaya, bukas ulit. May hapon tibaga. Bukas na, makalaki lang. Tawag ang kontak na. Kung saan ako magkapakal na sabon. Kapapakal na sabon. Bukas sila. Bukas sila. Anong kontak mo? Anong kontak mo? Bukas o. Ay, kumanda na. May bariya ka nito eh. Ini may dua kan 50. Ano ito? Right, man. Makulang naman mata mo. Ini nagkulong ka na? Yung nakulong na ka naman siya na. Yan, cinco. Nakalagulog ka naman. Higa na binulog. Ay, gusto niya. Pinulog mo? Ako.
Ano? Ano tayo makanin?
Lala.